Bago tayo mag-secret file, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi na raw niya ako mahal. At nahulog na siya sa ka-work niya. Hi DJ Rocky. Sumulat ako para mailabas yung bigat at sakit na naranasan ko sa aking partner. Itago mo na lang ako sa pangalang Roy. At ito, ang aking secret file. Totoo ang kasabihan, DJ Rocky, na kung sino pa ang binuo mo, siya rin pala ang dudurog sa'yo. At kung sino pa ang taong nagpapasaya sa'yo, siya rin pala ang magbibigay ng bigat sa puso mo. Ako ay isang tomboy. Sa loob ng 12 years and 4 months, nagsama kami ng partner ko sa iisang bubong. Nagsimula kaming magkarelasyon, 21 years old pa lang ako. Siya naman, 14 years old. Bata pa lang siya, naging kami na. Pero kahit ganun, sa kabila ng age difference namin, seryosong seryoso ako. Lahat ginawa ko para sa kanya. Kahit pamato ng buhay ko, ibinigay ko na sa kanya. Sa kanya umikot ang mundo ko. Tipong parang wala akong pakialam sa sasabihin ng iba basta magkasama kami. Kahit pahadlang ang mga pamilya namin, sige lang. Kahit na pinabarangay pa ako ng mga magulang niya dahil minor de edad pa lang siya noon, ay ipinaglaban namin ang relasyon namin. Nandyan yung nagtatago pa kami para lang makapagkita kami. Sinusundo ko siya sa school kapag uwian niya. Dinamihan ko ang paghahanap ko ng trabaho, racket, para lang may panggastos kami. Magkasama kami sa hirap at ginhawa. Ramdam ko ang suporta niya sa akin. Hindi niya naman ako iniwan. Dumating yung taon na namatay ang tatay niya dahil sa malubhang sakit. Wala ang girlfriend ko sa tabi ng tatay niya.
Dahil nasa poder ko siya eh. Pumunta kami sa morgue. Kung saan naroon ang tatay niya na wala ng buhay. Nakakadurog makita ang girlfriend ko na humahagulgol. Pangarap kasi ng tatay niya na makapagtapos sa mga anak niya. Lalo na yung panganay niyang anak. Panganay ang girlfriend ko. Mismong araw na yun, hinawakan ko ang kamay ng bangkay ng tatay niya. Nangako ako na ako na ang bahala sa panganay niya. Ako na ang bahala sa pangarap niya para sa panganay niya. Ako ang tutupad ng pangarap ng isang ama para sa anak niya. At sabi ko, gagawin ko ang lahat para gumaan ang loob sa akin ng pamilya ng girlfriend ko. Lumipas ang taon, tuluyan na akong natanggap ng pamilya niya. Doon ako tumira sa kanila. May mga problema na hindi inaasahan. Pero handa ko yung pagdaanan para lang mapagtagumpayan lahat ng mga pagsubok namin sa buhay. Hindi ako mayaman. Wala rin akong ipon. Nanggaling ako sa pamilya na magulo, panay-away at murahan ang mga magulang ko. Nagkawatak-watak kaming magkakapatid dahil sa hirap ng buhay. Ako yung tipo ng tao na masayahin, positibo sa buhay. Lahat gagawin ko para sa pamilya ko at sa taong mahal ko. Pinag-aral ko ang girlfriend ko na itinuturing ko na parang asawa ko na. Nakapagtapos siya sa kursong education cum laude. Ang saya ko. Ang saya-saya ko. Ilang taong kami nagsikap. Kumayod ako ng sobra-sobra para lang magkapera at para maibigay ko yung maayos na buhay para sa asawa ko. Ilang taon nakapasa naman ang asawa ko sa LET hanggang sa naging licensed teacher na siya. 3 taon na siya sa private school. Habang ako'y nagtatrabaho pa rin, rumaraket pa rin. Nangungupahan na kami at hindi na nakatira sa mga magulang niya. Dito, para bang nagagampanan ko na talaga yung papel bilang isang mister. Kahit na tomboy ako. Walang gender pagdating sa pagmamahal. Basta ang alam ko, proud na proud ako sa kanya. Mahal na mahal ko siya. Ihahatid ko siya ng 6:00 ng umaga sa eskwela. Pag uwi ko galing eskwela ay maglilinis ako ng bahay, matutulog, para pagtungtong ng 3:00 ng hapon ay papasok ako. Dahil panggabi ako. Uuwi siya ng 5:00 pasado. Hindi niya na ako madadatnan. At ako na may uuwi ng hating gabi. Minsay, naabutan ko siyang gising pa. Dahil sa mga tinatapos niya. Nabasahin o checkin na papel. From school. At minsan naman ay inaantay niya ako para sabayang kumain. Sabi ko nga ang swerte ko sa partner ko. Wala na akong hihilingin pa. Pinagmamayabang ko na meron akong babaeng mahal. At nakita ko
Yung taong magmamahal sa akin ng totoo. Pero sa kabila ng saya, merong hinagpis, lungkot, at pagsubok na darating. Ito na ang pinakamahirap na pagsubok. Dumating ang taon, puro kami away. Marami akong nalaman, DJ Rocky. Marami akong hindi nagugustuhan na nalaman na ginawa niya. Napabarkada siya sa mga katrabaho niya, nakapwa guru niya. May isang tomboy rin at may isang babae na may asawa at anak. Nung una, DJ Rocky, nag-adjust ako na kilalanin ang naging barkada niya sa trabaho para malaman ko kung bakit ginagabi na siyang umuwi. Napapadalas na rin ang inom. Pinasok ko ang mundo nila para na rin maintindihan ko ang partner ko. Kaya lang, ang gulo-gulo namin. Naging mainitin ang ulo namin parehas. Nasasaktan niya ako nang hindi niya sinasadya o paminsay sinasadya niya. Hanggang sa pinaiwas ko na siya sa mga katrabaho niya na BI. Dahil yung tomboy na katrabaho niya, may gusto doon sa isang kaibigan niya na may asawa at anak. Kasal pa. Ayokong madamay ang partner ko kaya pinaiiwas ko siya. Kaya lang, hindi siya umiwas. Naging clingy ang girlfriend ko sa ibang tao at yun ang naging issue ng relasyon namin. Sa loob ng mahigit 12 years naming pagsasama ay hindi ko siya pinagbuhatan ng kamay. Kung may pagkakataon man na parang gusto kong manakit, ang ginagawa ko ay magmura na lamang. Minura niya rin ako pabalik. Ang tindi ng away namin. Para bang bine-brainwash siya ng mga katrabaho niya na kapwa niya guro. Ako pa ang naging masama. Hindi ko akalain na gagawin niya sa akin ang pinakaayoko sa lahat. Gala, bar. At sumama sa mga kaibigang nangangabit. Patapos ang taon ng 2023, nakaramdam ako ng kakaiba sa partner ko. Palagi na siyang galit at ilag sa akin. Yun pala ay nagkakamabutihan na sila ng tomboy na kabarkada niya. Pinaresign ko siya dahil alam kong hindi na normal yung mga nabasa kong message nila. Nag-I love you-han pa sila sa chat. Pinag-awayan namin yun, DJ Rocky. At ang sabi niya ay magbabago na siya pero mas lalo pang lumala. Naniwala nga ako sa sinabi niya na magtiwala ka lang sa akin. Mahal kita, ikaw lang ang mahal ko pa. Nagtiwala ako, DJ Rocky. Binigay ko ng buong buo ang tiwala ko. Akala ko naiintindihan niya ako, gaya ng pag-intindi ko sa kanya. Walang araw o gabi na hindi ako naiiyak. Kapag mag-isa ako, may sarili akong laban. Hanggang sa umamin ang partner ko na nagka-inlovean na nga sila ng katrabaho niya. Nag-date sila at nag-kiss. Nawasak ako. Hindi ko akalaing gagawin niya sa akin ang bagay na yun. Nakipag-iwalay ako dahil ramdam ko na wala na siyang respeto sa akin at pagmamahal. Pero bago ako bumitaw, nilaban ko pa rin. Sabi ko nga, tatanggapin ko siya kahit na may nagawa siyang kasalanan sa akin eh. Kaya lang mas pinili niya yung katrabaho niya na tomboy.
Ang dami niyang sumbat sa akin. Sabi pa niya, ilang taon na raw niya akong hindi mahal. At nahulog na siya sa katrabaho niya. Nanliit ako. Lalo pa nang sabihin niya sa akin na wala ka sa kalingkingan ng bago ko. Hindi niya ako maiwan dahil may utang na loob siya sa akin at naaawa na lang siya sa akin. Pinag-aral ko siya eh. Hindi dahil sa gusto ko lang, dahil mahal ko siya para sa future namin. Wasak na wasak ako. Hirap na hirap ako. Para matungtong niya yung estado ng buhay na meron siya ngayon. Nagsama kami sa hirap at ginhawa ng buhay. At ngayong nakaahon na siya, iniwan niya naman ako sa ere. Nawala lang talaga sa kanya lahat ng taon na pinagsamahan namin. Ipinagkalat niya pa sa mga kamag-anak niya na mahigpit daw ako. Ayoko raw na maging masaya siya at nilayo ko raw siya sa pamilya niya. Sabi pa niya, sana hindi na lang daw siya nakipagtahanan sa akin para naalagaan niya ang tatay niya. Nakakadurog. Alam niya na siya lang ang mundo ko at mag-isa lang ako sa buhay. Dahil kahit sa sarili kong pamilya, hindi ako tanggap bilang tomboy. Alam niya kung anong pamilyang meron ako pero nagbago ko para sa kanya. Parang hindi na siya yung taong minahal ko. Sila na, nung ipinalit niya sa akin katrabaho niya. Ilang buwan na rin akong wala sa inuupahan namin dahil doon na sila sa bago niya. Nilagay niya ako sa sitwasyon na alam niya na pinakaayoko. Buti pa siya okay, pero ako hindi pa. Buti pa siya may partner na. Samantalang ako, yung iniwan niyang trauma, depression at anxiety nandito pa rin. At para bang hindi ko kayang magmahal ng ibang babae. May trust issues ako. Ilang buwan na silang masaya. Tapos ako, mahirap, isang kahig, isang tuka. Hindi pa nakapagtapos ng kolehiyo. Samantalang yung bago niya, mayaman, may kotse, nakapagtapos, lisensyado. 3 beses na akong nagtangkang magpakamatay pero dahil sa kamay ni Lord, hindi ako mamatay-matay. Siguro nga'y may plano para sa akin ng Panginoon. Mag-isa akong lumalaban. Yun ang akala ko dati pero ngayon, kasama ko ang Panginoon at sa Kanya ako kumakapit. Baka ito ang will ni Lord kaya naghiwalay kami. At inalis siya sa buhay ko. Naniniwala ako na kaya iniwan ako. Dahil may magandang plano sa akin. Hindi ako nagsisisi. Dahil lahat-lahat ng sa akin na ibigay ko. Huwag gawing mundo ang dapat na tao lang. Pwede kang magmahal, huwag ubusin. Magtira ka para sa sarili mo. Sa mga gaya ko na may trauma, anxiety at depression, kasama na ang self-pity, lapit lang kay Lord. Alam kong hindi pa ako ganun ka-full recovered. May peace of mind na rin ako. Sa awa ng Diyos. At iniisip ko na lang, nababaunin ko lahat ng leksyon sa naging relasyon namin. Sinuko ko na sa may kapal ang buhay ko. Dahil siya ang hindi mang-iiwan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Roy. At ito, ang aking secret file.